What's up, nerds? It's me, Ronan, and welcome to my channel! This time, we are going to talk about steps or processes na pwede mong gawin during an anxiety attack or a panic attack. Ano ba yung pwede nating gawin? Let's say, andyan na, naramdaman mo na, nag-anxiety attack ka or nagpa-panic attack ka. Ano ba yung pwede mong gawin sa sarili mo? Let's say, nasa loob ka ng jeep, papunta ka pa lang sa work, o pauwi ka pa lang, or may pupuntahan ka, bigla kang inatake na anxiety. Or nasa MRT ka, or nasa LRT ka, tapos bigla kang inatake. Anong pwede mong gawin? Or while nasa work ka, or while nasa meeting ka, tapos biglang andyan na yung anxiety, biglang nagbi-build up na yung anxiety sa katawan mo, nararamdaman mo na siya. Ano yung pwede mong gawin? So right now, I listed 5 steps or processes na pwede mong gawin during an anxiety attack. So ito guys, I use this. Natutunan ko lang dito through research, and then sa pakikipag-usap ko dun sa mga people that I've known na nagkakaroon ng anxiety problem, na may mga anxiety issues. So syempre, sharing with this video, I'm sharing this to you guys kasi nakuha ko lang dito sa iba at na-apply ko sa sarili ko at it worked for me. So pwede ding mag-work sa inyo, pwede ding hindi. Pag nagkaka-anxiety attack ka, andyan na yung fear, na sobrang takot na takot ka na may mangyayari na, let's say, may nabasa ka about heart attack, may nabasa ka about stroke. So, biglang, yung mind mo, it's playing trick on you na mangyayari sa'yo at this very moment, na may symptoms ka, mangyayari na siya. So, andyan na yung fear. Takot na takot ka ngayon. So, biglang pasok na yung magkaka-anxiety at magpapanik ka na, natatakot ka na. And then, your mind is out of control. Hindi mo makontrol kung ano-ano yung isip mo, kung ano-ano. Bato lang siya ng bato, kung ano mga negativity, kung ano mga fear na basta paulit-ulit lang siya sa isip mo na hindi mo nakokontrol. Siyempre, nagpapanik ka na. Andyan na yung feeling na nanlalamig na yung pakiramdam mo, tapos andyan na yung feeling na pawis ka na, yung sweat na talagang hindi mo alam kung saan ang galing, no? Tapos andyan na yung feeling na para kang masusuka, tapos andyan yung feeling na chills. Itong chills talagang na-experience ko to, nakatakot-takot na chills. Hindi naman malamig, let's say summer naman, pero bakit parang nanginginig yung katawan mo, parang nag-chill ka, galing dito talaga sa diaphragm, bakit siyang ganyan, na talagang nagsispread siya dito sa buong katawan mo, nanginginig ka, ganyan. By the way, regarding to that guys, one thing na nakakatulong din sa chills is pag-inom ng lukewarm na water. Yun, natulungan ako ng mainit na tubig na yan, na control na yung chills ko. And then for the extreme cases, andyan yung mga parang feeling mo nagko-close yung throat mo, na parang ayaw pumasok ng hangin, hindi ka makahinga, tapos ano pa ba, yung chest pain, feeling mo magkaka-heart attack ka kasi parang masakit yung dibdib mo, ganyan. Diba? Nakakatakot yun. Akala mo magko-collapse ka na any moment, tapos yung feeling mo masusuka ka, yun, tapos parang mawawalan ka na ng malay. Parang feeling mo babagsak ka na lang bigla kasi mawawalan ka na ng malay. Yan na yung mga nararamdaman mo during dun sa panic attack na yun or anxiety attack na yun. Kasi yung anxiety, andyan lang yun. Kaya yung body mo nagre-react. So ano ba yung pwede mong gawin, no? Una, dati kasi hindi ko pa siya naiintindihan. Hindi ko pa siya naiintindihan kung anong nangyayari sa akin. Every time na nagkaka-attack ako, feeling ko eto na yun, eto na yung time na
oh my God, ito na nga ba ang mangyayari sa akin, mamamatay na nga ba ako, or magpapass out na nga ba ako. And the thing is, I live alone, so ang laging nasa isip ko, paano yun pag nag-pass out ako dito, walang nakakaalam kung anong nangyari sa akin dito. So, I always have, yung parang bag na nandun lahat yung mga gamit ko. Kukunin ko na lang siya, tapos lalabas ako sa labas. Tapos maglalakad-lakad ako, ganyan-ganyan. And then, later on, I realized na nakatulong pala yun. Kasi kailangan ko lang talagang i-distract yung sarili ko. Kailangan ko lang talagang mag-relax. So, ito yung 5-step na parang ginagamit ko. Yung parang technique ba tawag doon? Or process ba tawag or whatever. Na talagang ginagamit ko every time I have a panic attack or anxiety attack. Hindi na ganun ka-severe compare dati, pero meron pa din, pero manageable na siya kasi na-manage ko na siya. Una, so ayan na, no. First is breathing slowly and deeply. Yung breathing exercises. So kung hindi mo alam yung mga breathing exercises, guys, marami naman online, so you can actually research that. Or kung medyo social ka, medyo may pagka-alta ka, edi mag-yoga ka, di ba? Mag-join ka ng yoga classes, dun matuturuan ka talaga ng mga proper techniques ng mga breathing exercises. Na kung kagaya ka sa akin na hindi masyadong social, masang-masa, so mano-mano tayo, no? So andyan naman yung web para matulungan tayo dun sa research, and then of course kung meron tayong mga kilalang yoga instructor, di tanong natin sila, pwede rin sila makatulong, ganyan. So yun yung ginawa ko. So research ako, so breathing exercise really help. So what I do, so yun yung una, breathing exercises, maraming mga techniques yan, depende na yun sa'yo. Actually merong app niyan, so I'm not sure sa Android, I'm sure meron din. So sa iOS may mga apps. Dati gumagamit ako ng apps pero ngayon hindi na, kasi parang alam ko na kung ano yung breathing exercise na para sa akin. So parang ikaw din, nasa yun na yun, na of course iti-tailor mo yun dun sa kung anong sa sarili mo, di ba? Ikaw lang naman yung nakakalam kung ano yung mga pinagdadaanan mo, kung paano mo i-manage yung attack. So yun, so yung breathing exercises, inhale ka. Normally mga long breath, normally yung mga long exhale, then short inhale, long exhale, mali. So yung breathing exercise na ginagawa ko is long inhale using your nose, and then exhale using your mouth. Pero slowly lang yon, dahan-dahan, hanggang parang wala nang hangin dun sa diaphragm mo. Tapos inhale ka na naman ulit using your nose, and then exhale using your mouth, dahan-dahan. While you're doing that, nare-relax yung yung isip mo, nawawala yung mga kung anong iniisip mo dun dyan sa utak mo. At the same time, natutulungan mo yung katawan mo na mag-relax. Yun yung una mong pwedeng gawin. And siguro gawin mo yung mga 30 minutes or siguro mga 20 minutes. Kung na-manage mo na talaga yung kaya mo nang i-manage, na ikaw lang yung anxiety mo, kaya na yon, pwede na yon. Sa akin pwede na yon. Normally mga 10 minutes na breathing exercise, okay na ako, nagiging okay, kalmado na ako, wala nang mga running moment. Okay, so number 2 is, let's say nagbe-breathing exercises ka, ganyan. Kasi pag yung anxiety mo, andyan lang sa isip mo, tapos nagmamanifest lang yung sa katawan mo, nararamdaman mo. Word is very hindi ako makapagsalita. Word is very, very powerful. Bisaya, ginawa ko, Lord. So, number 2 is, word is very, very powerful. So, say it out loud. Stop. Just say stop. Magbumukha.
it doesn't matter kung magmukha kang tanga, pero you're helping yourself, di ba? Kung yung attack man is nasa public, of course, nahihiya kang magngangawa dyan ng stop or enough, ganon. Yan ginagawa ko eh. Let's say ako lang mag-isa, tapos bigla akong may pumapasok na parang yung anxiety, parang nag-creep in siya na nararamdaman mo. I just say stop, parang loud and clear, na parang dididiktahan ko yung isip ko, yung katawan ko to just stop stop, or just enough thinking, enough whatever, enough feeling afraid or whatever. Yun, it helps kasi parang nabibreak agad yung thoughts pa, yung pattern ng thoughts mo, nabibreak agad siya. So parang stop, ganyan. Tapos then magbe-breathing exercises ako para hindi na siya papasok. So yun yung number 2. Just talk to yourself. I know it sounds crazy, but it works for me, no? So pwede ring mag-work sa inyo. So kayo bahala. And then number 3, ito yung sinasabi nilang positive thinking. Think positive, positive affirmation. Guys, this is very, very, very powerful. As I've said earlier, dun sa number 2 na word is very powerful, positive affirmation. Hindi mo siya sa kasi gagawin na in your mind lang. Gagawin mo siya out loud. I am okay. Kasi word is so powerful eh. You're like talking to your mind, you're like talking to your body. I am okay. I am safe. I am healed. This is just an anxiety attack. I feel great. I feel amazing. I'm strong. I can do this. I can conquer this. Ganon. Anything that can parang na-affirm yung mind mo na you're okay, this will just pass, no? Kasi guys, yung panic attack or yung anxiety attack, it will pass, it will not last long. Ano lang yan siya in a certain period of time. It feels forever kasi nararamdaman mo kasi yung parang takot. So parang ang tagal mawala kasi at that moment you are actually experiencing it real time. Kaya ganun siya nakakatakot. So pero hindi siya maglalast talaga long. Lilipas lang yan siya. So pagkalipas na niya, okay ka na ulit. So while it happened, you have to help yourself na kung paano siya i-handle. Yun, positive affirmation, think positively. Normally, ang ginagawa ko guys, humaharap ako sa pader. Or humaharap ako sa something, yung bang walang distraction. Or humaharap ako na sa pader or anything na parang yung walang mga, hindi masyadong colorful, yung parang plain lang. And then I'll do the self-affirmation, ganyan. I'm okay. This will pass. I am okay. I am safe. I'm going to be fine. So ina-assure mo yung mind mo that you're going to be okay. So yung mind mo parang mabibreak yung thought na hindi, okay lang ako, ganyan. So that helps. Actually yun yung pinakauna kong mga natutunan eh, yung breathing exercise, yung self-affirmation. Meron pa ako mga dinownload dati sa Spotify ng mga self-affirmation, na nanonood ako mga self-affirmation video sa YouTube. Yun yung mga kasagsagan talaga ng anxiety ko, na kakausbong pa lang yan, na talagang hirap na hirap ako kung paano siya i-manage. And then number 4 is just move. Igalaw mo yung, let's say, nakaupo ka, tapos biglang inatake ka, tumayo ka, and then go somewhere else, maglakad ka, try to find a distraction, no? Let's say you're in an office, tell someone na excuse lang, kailangan ko lang i-manage to, or go to the CR and then do your process there. Do something, gumalaw ka, igalaw mo yung sarili mo, wag kang, kasi there are people na pag nagkaka-attack, talagang hindi nila maigalaw yung sarili nila, talagang frozen sila.
as much as you can, igalaw mo yung sarili mo. Move! Galaw-galaw. Yun. Kasi mabibreak yung ano mo dun eh. Yung body mo instead na nakafocus dun sa symptoms sa parang ng anxiety. Na ano siya, na-distract siya. So, nabibreak yung anxiety. Nabibreak yung panic. So, number 5 is try to relax your body. With, i-relax mo lang. Exercise, ganyan. Tapos, yun yung shoulder. Tapos, yung mga simple exercises na alam natin para ma-relax yung body natin. And of course, do the breathing exercises na alam mo. So, yun. Malaking tulong yun. Yun yung mga, actually, meron pa, marami pa talaga. Depende na yun sa'yo. Maiti-tailored mo yun dun sa kung anong klaseng atake meron ka. Kung gaano kalakas o gaano siya ka-extreme. Pero guys ha, as I've said, I'm not an expert for this. I learned through the experiences that I have. I learned through sa kung ano mga pinagdaanan ko. Ito lang yung mga nag-work for me. If you think na sobrang extreme yung anxiety nyo, seek someone. Go to a clinician, find a psychologist or psychiatrist. Go look for a therapist to help you. Kasi doon talaga matutukan ka nila. Pero kung yung sa tingin mo na ma-manage mo naman, ayun, this could help. Kasi this one helped me. May mga times talaga dati na talaga tumatakbo ako. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. But then, of course, kailangan mong matutunan, di ba? You need to do something. You need to do some research. You need to help yourself. You need to learn how to manage it yourself. Para at least hindi sa bawat oras na magkakatake ka, pupunta ka na lang diretso sa ospital, 'di ba? Kasi hindi ka naman nila matulungan doon. Kasi nangyari din sa akin 'yun, hindi ako matulungan ng ER kasi hindi nila alam kung anong gagawin sa akin. So, 'yun, eto natutunan ko lang din to on my own, doing research at talking to someone na yung mga nagre-reach out sa akin via Facebook. So yun guys, so I hope that helps, no? So if you have your own techniques, if you have your own step, please comment down below, share tayo para at least dun sa comment na yun, meron din yung mga makabasa at meron din silang matutunan at pwede din nilang i-apply dun sa sarili nila, di ba? Tulungan tayo dito. So anyway, thank you so much for watching. Thank you so much for watching my video, and please subscribe to my channel. If you like more videos like this, so let me know. Please give me a thumbs up, and thank you so much. And thank you sa mga message niyo, by the way. Please add me andun sa baba, sa description yung aking mga social media. Kemerut Barurot. So thank you guys. So always remember to choose life, choose happiness, and don't forget to smile. Bye for now.